Anyway, yung intro ko na lang gagawa. Welcome back to my channel. Kumusta yung intro ko? Maganda ba? Yeah. So in this episode, mag-unbox naman tayo ng isang Air Jordan 1 Low. Another Air Jordan 1 Low. Another collection na naman tayo mga pare ko, mga mare ko. Sa sapatos na ito, hindi ko talaga siya plinadong bilhin. Kasi may stockX app ako, di ba? Sabi ko sa inyo yung past shoes ko, binibili ko siya usually sa stockX kasi palagi ako nauubusan ng size ko sa Nike app or kahit sa store. So sa stockX ako bumibili. So ayun, nagbibid ako sa stockX kasi bumaba yung presyo ng sapatos na ito. So parang napagtripan ko lang siya. So nagbid ako. Ang nangyari, after pag-bid ko ng ilang minuto, may nag-accept bigla. So of course, pag na-accept mo na yung order mo sa stockX, hindi mo na may cancel unless pag na-ship na yung order mo, tapos meron ka pang 3 days na pwede balik. So ayun, so sobrang busy ko sa trabaho, hindi ko na rin ibalik. Magkatanggap ko ng 3 days. So, yung order ko na sapatos na ito, dumating siya sa akin last January 31. Matagal-tagal na. So, ito yung GPS. Kung nakikita niyo yung delivery date dyan. So, yan. So, bibigyan ko kayo ng background. Ito yung makikita nyo sa stockX na app usually. Right. So, pagka-login mo dyan sa stockX, yan may mga lahat ng mga latest makikita mo. Ngayon kung tayo sa account, buying, and then dito nakalagay current. Wala akong current guys. Pending, wala din akong pending. Ito yung history ko. Okay, so yung mobile review latest. So ito siya. So nagbid ako last 1/24. So January 24 ako last bid. So sa halagang $95, no? $95. So yung suggested retail price nito is 90 lang sa Nike. Pero once yung mga another reseller parang ganun blah tumataas yung presyo. Since parang trip ko lang siya na mag-bid. So ayun, aksidente may nagtanggap ng presyo ko na alok na 95. Eh wala tayong magawa dun. Ayun na, tatanggapin na lang natin. Are you crazy? Idadagdag ko na lang sa another collection ng mga sapatos ko. So ngayon, di na ako mapatumpik-tumpik pa. Kung karaka, bubuksan na natin ang Air Jordan 1 Low na nabili ko ng accident. Here we go. Ito na po siya mga kaibigan ko. Sobrang lamig ng panahon ngayon. Grabe, sobrang lamig. Kaya kailangan may kape tayo, di ba? Yummy! So as usual, ito pa rin yung makikita natin. Static sticker. Sana totoo to Rolex. Binigay nyo. Resibo ko. Yung bubble wrap nila. Ano yung carton? Okay. Ayan. Shine bright like a diamond. Ayan, bubuksan na natin ang pinakahihintay,
hinihintay ng mga sneakerheads dyan. Ready? Ready na rin ako. 3, 2, 1. Oh! Beauty! Wow! Hindi siya yung regular na red na makikita mo sa daan. Mga nasusuot ng sapatos. So, wow! Ang ganda. It's very classic. You know what I'm saying? So, Air Jordan 1 Low. So, yung feature ng sapatos na ito is take a look. So, makikita mo dito noble red. Tinatawag nila noble red. Dito sa itong white na ito, para siyang shiny vanilla-like material. Tapos, usual leather pa rin yung ginagamit nila. Pero in fairness, wow, maganda. And then yung swoosh niya, so black leather pa rin. And then as usual yung lace keeper ito, black. And then sa loob, yung Air Jordan logo, still noble red yung kulay. Kung makikita ba sa camera. So ayun, as usual, dito pa rin yung stockX na tag nila, verified authentic stockX. So overall, na-impress ako kahit accidentally ko siyang nabili. Sa lahat ng mga tao na gusto yung very classic, cozy, and clean look, pwede ito sa inyo. Pwede ito sa atin. And nadagdagan na yung collection ng Air Jordan 1 logo. So, hindi na ako nag-unbox sa first one ko. Ito siya. The black toe. Ito yung first Jordan 1 logo. Favorite one, I guess. Ito. And then, sa first na unboxing ko na sapatos, mga nakikita, tignan nyo lang yung YouTube channel ko, makikita nyo yung unboxing ko dito. This is the LeBron James na Titan. Dumadagdag pa sila sa collection ko, so ito yung parang pinaka-unang class ko na sapatos talaga. Yung paglabas nito, this is the Nike Air Max 97. Maganda pa rin ito. Before tayo alis, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell button for more upcoming videos. Please comment down below kung ano pa yung gusto nyo ipagawa sa akin, yung kahit mga challenge. So, yeah, ayun. Please stay tuned kasi mag-b-roll ako sa Noble Red.